Kisay daw ini ko. Gayuno na lugar ini. Pagayuno ang view. May wason ang pispan. Uyug-uyugon mo ah. Maura ko di magburban we. Kaya magkitawaw. Pwede magburban. Eh, kago na naman tantad so. Kung bako pangki na. Pangki. Oh, ano, kuya ba? Tagano-ano ka man digdi? Ano katabi digdi ang putro sa imo? Kapag pagkaputol mo? Dahil man ako nakaara mo, ako napahapit man sana ako digdi. Tanahiling ko ang gayong digdikan mga kanpispan. Muya ko nga ning bumanwe, kung bako pumangke. Yan, masiraan. Masiraon talaga. Tama. Nahiling ko nga ni, dirakulao na. May kubo. Yung nga na Maray na anong manang ganyan? Tambayan. Tama ining... Darakulao ng tapayas. Kaya nga na. Malinig. Tantod, mapudaw kita payas dyan. Ha? At sarahon. Dahil man na problema. Kasi daw ini. Basta dahil mo sa paglabihon. Dahil man, makuha man sana ako kiluwang sakaw. Tira? Duwang sako man sana at sarahon. Pampabakal. Yan ba kumakal naman digdi sa fishpan, oh? Bumali ka naman. Bilangira. Dahil, Papakal mo. date man sana, duwa man sana ng banyera. Dahil papabakal ko man nga. Puro ba kita negosyo? Ang negosyo, anday pwede nang gana. Paghalion sa tawa. Maray pa iba mo ako. May ba ka man? May ba ako? Nanagalaw ka man digde. Iyo nga lang. Dahil mo aram. Ah. Kaya baga di ako nagpaparay pa sa imo. Ako ang nagkabakal ka ini. Aw sa'yo mo yun eh? Ay, Sus Maria. Simple yun sana yung bawal. Nakatatanay ka lang. Dahil ko lang mga naaraman na nakabakal ka lamang ki. Pispan digdi. Dahil muna. Anong lugar? Dahil ko nga naaram kung anong lugar ini. Basta nagsaguksaw. Nagsaguksaw? Anong baryuan? Anong lugaran? Tigdiyan. Ali nga. Sumaling mo na. Magayunon baga. Iyan. Kaya dito nagpaparay mo. Utong bulod na ito. Utong bulod na ito sa taas. Sako pa yan kang binakalang ka. Sa'yo mo ba? Sa kuya pa. Susuli nga. May mga buhi ako dyan. Sus, nagayon. Isus. Sa'yo ko man araw na. May nabakal ka palang digge. Ata na. Sa'yo mo pala nine. Sa kuya ini. Bakal ko ini kay 8 mil 9. 8,000. Aw dahil mo nagmilyaw. Dahil man nagmilya. 8 mil. Mil ba nga? Nabanggit mo siya. So mil. Ano ang mga sira na yaon dyan ng mga ataman mo? Mas ano? All endangered species. Yaon dyan gabaws. Ay, mga delikado pala naan. Ang sabi ni endangered. Ibig sabihin kay endangered. Kapag ano na yan. So diit na sana ang sa indang mga lahi. Endangered na sunda. Ay, maluwi ang lahi. Dapat mag-atamang ka digdi. So, unlimited. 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 Kung magkaparano tolos ini, ano? Iyan nga nanhanap nga nita. Papanoon mo nga ng pispan. Madara ko lang. Lumakaw-lakaw ka na. Habo na magkadirestorbo digdian sa kuyang mga sira sa pispan. Para nga niya ako naghahapot. Dahil ka na naghapaw. Tapig susuriyawan mo ako. Papaaliyon mo ako. Lakaw-lakawin na. Kami nakabakal ka kipispan. Siyempre. Araw na ako kanyo niyan. Go away. Go away. Go away dyan ang bangge. Bahala away. Taunan ko ni Kipangke. Bahala ka sa buhay mo. Taunan kipangkib. Tumulong ka. Ibuyugon mo ha. Tataunan pa da kipangke. Eh, panaugkan. Ano an?